So, wala nang laman yung kulungan natin. Etong dalawang YB ko ang nakabalik lang. Yan. Yan lang, 6 na YB pinakawalan natin. Hindi nakabalik yung 4, pero YB pa naman sila eh. Mga sakaling yan. Ito. Anak to ng matnog ko. Ito yan, may kapares yan, may kapatid yan, kasamang nawala na hindi nakabalik. Ito mga old bird na natin yan eh. Yan. 5 na lang sila sa ganito kalaking loop. Wala na. So malungkot na yung kulungan natin, no? Sila na lang natira. Okay lang, sports lang. Tama sa pag-iibon natin yan eh. Buti nga ito kahit paano nakauwi pa. Ito. Kahit paano nakauwi pa yan. Pero bagamat okay lang. Yan talaga. Sports yan. Tama sa laro natin yan, mga boss. Meron pa naman tayo rito eh. 2. Dalawa rin. Ayun, pares yun. Boss.